Magandang umaga sa inyo mga kadusanan. Ngayon mga kadusanan, narito ako ngayon sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte, kung saan may tanim ang mga lumad. Ito ay proyekto ng NCIP mga kadusanan. Ayan mga kadusanan, no? Tumubo na talaga ang loya mga kadusanan na itinanim ng mga lumad. Nung nakaraan mga kadusanan, nung nakaraang vlog namin mga kadusanan, na-interview namin ang taga-NCIP mga kadusanan. Ito yung proyekto ng NCIP dito sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte sa mga lumad. Ayan mga kadusanan, nakikita nyo si Auntie Nining mga kadusanan. Isa din siyang lumad dito sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Nilinis niya ang loya mga kadusanan. Nilinis niya, kinuha niya ang mga damo. Ayan mga kadusanan, ang sipag ni Auntie Nining. Ganito talaga ang mga lumad dito sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte mga kadusanan. Masipag talaga sila mga kadusanan. Ginagrab talaga ng mga lumad dito sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte ang opportunity na ibinigay ng NCIP. Hindi lang luya mga kadusanan, no? Bago lang tong talong nila mga kadusanan. Pero sa tulong ng paglalagay nila ng abono mga kadusanan, ayan, tumaba na ang kanilang talong. Diba nakikita nyo mga kadusanan ang lawak ng taniman? Ito kasing mga lumad dito sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte mga kadusanan. Noon, nakatira sila sa Inayaw, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Pero lumipat na talaga sila dito sa Apa-Apa mga kadusanan. Kaya dito na lang sila nagtanim ng luya at saka talong mga kadusanan. Kasi dito sa Apa-Apa mga kadusanan may bakanti kasing lote mga kadusanan na pwedeng pagtaniman ng mga lumad sa ibinigay ng NCIP na tulong para sa kaginhawaan nila mga kadusanan. Kasi itong pagtatanim nila mga kadusanan, isa to na makakatulong sa kanila para sa kanilang hanap buhay. So ito ang naging hanap buhay nila ngayon mga kadusanan dito sa Apa-Apa mga kadusanan. Kaya laking pasasalamat talaga ng mga lumad dito sa Apa-Apa mga kadusanan na mabigyan sila ng tulong na magiging hanap buhay nila dito sa Apa-Apa mga kadusanan. Kaya saludo talaga ang Team Kandusanan sa tulong na ibinigay ng taga-NCIP dito sa mga lumad sa Apa-Apa.
Ayan si ate. Anong pangalan mo, ate? Nini? Ayan, ito si ate Nini, mga kandusanan, no? Kinuha niya ang mga damo. Kinuha niya ang mga damo dito sa, sa itinanim nilang talong, mga kandusanan. So, nilagyan din niya ng abono. So, ang abono, mga kandusanan, provided talaga siya, mga kandusanan. Provided ng NCIP. Ayan, sa lahat ng mga taga-NCIP talaga, saludo ako sa inyo dahil may malaking puso kayo na tumulong sa mga lumad. Saludo talaga kami sa taga-NCIP dahil tinulungan talaga nila ang mga lumad dito sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. At ilang buwan na ito, mga kandusanan, pwede nang ma-harvest, mga kandusanan. Ilang araw na lang to, ate, no? Ate Nini? Ilang araw na lang talaga to, pwede na siyang ma-harvest tong talong. Ang lawak ng taniman dito, mga kandusanan, no? Laking tulong na talaga to para sa mga lumad, mga kandusanan. Ito na ang naging hanap buhay nila ngayon, mga kandusanan, ang pagtatanim ng gulay. Ayan, nilagyan ni Ate Nini ng abono, mga kandusanan. Ngayon, mga kandusanan, i-interviewin natin si Auntie Nini, mga kandusanan, kung ano ang masasabi niya sa mga tulong na ibinigay ng taga-NCIP. Tiyon sa imo'y kasulti sa taga-NCIP nga giatagan mo og proyekto diri sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte nga kamo nga mga lumad. Ako naman pasalamat sa taga-NCIP nga gitagaan niya nila nga project para sa among panginabuhian. Kung labi na po sa amo nga adlaw-adlaw nga mga trabaho, kay labi na sa amo pareha nga mga kuan nga nagkinahanglan yung trabaho. So pasalamat mi ani nga na adlaw-adlaw na ami man kuanan nga mga trabaho. Ang project na hinaut mi nga adlaw na paghapoy project nga moabot sa amo ani nga inugang sa amo. Ayun, mga kadusanan, no? Ang tanging hiling lang ni Ate Nini, mga kadusanan, na sana hindi lang ito ang maibigay na project sa mga lumad na kagaya niya, mga kadusanan, dito sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte, at sana marami pa talagang dumarating na proyekto para sa kanila. Ayan, mga kadusanan.
Ayan mga kadusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon.